ng nanay at tatay ko, di malaman ng gagawin. Pinamasda at pati pagpatulog mo, di kiba. At sa kaping apo yan, di yung nanay sa pagkaklang gatas ko. At sa umaga ng magkalong ginawin yung tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki na, nais mo maging malaya. Di man sinapahan, walang magagawa. Ikaw na biglang nagbago, naging matigas ng iyong ulo. Ang parang nila'y sinaway mo. Di mo man lang iniisip ang kanilang ginagawa para sa'yo. Pagkalan nais mo sinunalayaw mo, di mo sila pinapansin. Nadaan pa ang mga araw, ang landas ko'y naligaw. Ikaw ay nalo sa masamang bisyo. At unang buong nilapitan at lumulong lumuluwag ang tanong ng anak, ba't nagkaganyan? At ang iyong mga mata'y biglang lumuwag, di mo napapansin. Magsisisi sa isip mong malaman mo, ika'y nagkamali. Walang
Hello mga manoy, mga manay. Take 2. Hello mga manoy, hello mga manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Sabado. At ang petsa ay June 19. Kapanganakan po ng ating bayaning si Dr. Jose Rizal. So, happy birthday po sa ating bayaning si Dr. Gat Jose Rizal. Yan. Sa ngayon po ay meron tayong mga pa-shoutout. At meron din po akong announcement. Yan. Bahan niyo po yung aking announcement. So, unahin po muna natin. Sabi ni Ma'am Annie Pido, hello Sir Hilbal, shoutout po sa iyo at sa Morales family. Yan. Maraming salamat po Ma'am Annie Pido, and shoutout din po sa inyo, lalong-lalo na po sa mga mga alagaan nyo dyan, yung mga chikiting na nakikita ko lagi. Shoutout po sa inyong lahat yan. Next, sabi naman ni Sir Neil Magsano, Vlogger PH, good morning po Kuya Hilbal, mapagpalang umaga po, shoutout po sa inyo. At syempre, shoutout po kay Baby Rian at Tatay Eddie at kay Baby Renalyn din. Keep safe always, God bless you po. Ayan, God bless din po sa inyo dyan lahat dyan sa Pangasinan, and shoutout na rin po sa lahat po ng mga taga Pangasinan. Hello po sa inyong lahat, kumusta po kayong lahat dyan? Okay, thank you po. Next, sabi naman ni Sir Eduardo Cabal, the one and only in the world, free concert, super talented child drama, perfect timing, keep up the good work Rian and Renalyn, God is watching, blessing just around the world. Many thanks to all supporter of Batang Drummers, yan, MLSO, mega love shout out, yan. Thank you po Sir Eduardo Cabal, and shout out din po sa inyong lahat yan. Okay, next, Flores Roy pala, Flores Roy. Maurag na daw sa iyo manoy, God bless po, dalagita sa mga idol ko. Hi, sa mahiguso na duwa kong idol, yan, mga idol niya si Rian at saka si Renalyn, God bless you daw, and shout out. Maraming salamat manoy, Flores Roy, and thank you po, and shoutout din po sa inyo dyan, lalo sa mga kababayan nating sa Bicol. Diyos maray na aldaw po sa indong gabos, mga manoy, mga manay. Next, sabi naman ni Ma'am Lisel Camacho, God bless you kuya, mabuo talaga ang mga taga Bicol. God bless kuya, I'm watching from Oman. Yan. Thank you po Manay Lisel Camacho. Ayan, thank you Manay. At syempre, ingat-ingat ka mo dyan tabing Manay sa Oman.
sa gapos ng mga pag-iriban nindo dyan ng mga OFW, lahat ng mga OFW yung mga kasama nyo dyan. Ingat-ingat po kayong lahat. And syempre, shoutout po sa inyong lahat. Lalo na kay Ma'am Lisel Camacho. Diyos mabalis, tabi, manay, Lisel Camacho. Next, sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, hi po Sir Hill, thank you Sir sa walang sawa na pag-alalay kay Rian at pagtulong. We really appreciate for your effort helping the Morales family, especially kay Rian. Thank you very much. Shout out po sa lahat and hello to Bray. Tulog po si Bray. Kaya wala pong nanggugulo sa akin. Anyway, maraming salamat po Ma'am Patricia Dublin and shoutout din po sa inyong lahat yan. Thank you po. Yan, next. Sabi naman ni Ma'am Everly Asia, uy, ngayon lang to nag-comment. Wow, keep safe everyone. MLS, oh yan, mega love shoutout. Mega love shoutout din po sa iyo Ma'am Everly Asia and shoutout po sa lahat po ng Team USA lang ang malakas at siyempre sa Team Wiley ni Ma'am Ellen Q. Yan, thank you po. Okay, next. Sabi naman ni Pare Alan Elguera, wow, ganyan talaga ang pinagpapala. Ipagpatuloy nyo lang pagpapakumbaba. God bless at Morales family. Hashtag Morales family at stay safe always. Shout out po. Yan. Thank you Pare Alan Elguera. Siyempre maraming salamat din sa mga binibigay mong tulong sa mga batang drummers. Okay, thank you. Sabi naman ni Mark Neil Mondano, hello Idol, good job. Ingat kayo Idol. Shout out sa inyo ni Tatay Eddie, Idol Rian at shout out sa family Morales. Yan. Thank you po Sir Mark Neil Mondano and shout out din po sa inyong lahat yan. Thank you. So, hanggang dito lang po ang ating mga pa-shoutout mga manoy, mga manay. At meron po akong announcement. Kahapon po ay nagpadala na po si Ma'am Julie Martinez ng last na pampasweldo sa tutor na si Ma'am Giselle Kaasi. So, nagsabi siya na magpapahinga muna po siya. Ibig sabihin, baka hindi na po munang either na sponsoran niya ulit si Rian or magpapahinga po muna daw siya. Tinanong ko po si Mama Julie at ang sabi niya nga pag-iisipan niya raw po muna. Sabi niya ko nga. At tanong niya nga sa akin, ano ba ang maganda sir? Pero gusto ko po muna mag-isip. Yan. So, pero ganun pa man po Ma'am Julie Martinez, ako po, personal po ako nagpapasalamat sa inyo dahil isang buong taon nyo pong sinuportahan ang pag-aaral ni Rian. Napakalaking tulong po yun sa kanyang pamilya, lalo na po kay Rian, na malaki po ang naging development sa kanyang pag-aaral sa tulong na rin po ng kanyang teacher na si Ma'am Giselle Kaasi. Nakita ko rin po, nasubaybayan ko rin po kung paano naging mabilis siyang magbasa. Although sa mga parteng English medyo hirap pa siya, pero sa Tagalog hindi katulad nung umpisa na halos hirap siyang magbasa, pero sa ngayon mabilis na siyang magbasa, tuloy-tuloy na. At ang kagandahan doon ay naiintindihan niya kung ano yung binabasa niya. So maraming salamat po Ma'am Julie Martinez sa iyong napakabuting kalooban sa pagtulong sa pamilyang Morales, lalo na po kay Rian. Napakalaking pabor po ang iyong binigay sa kanila, sa buong pamilya ng Morales. At sana po lagi pong gabayan ng ating pong may kapal at ingatan lalo na po ang iyong kalusugan. Ako na rin po nag-advise sa inyo na ingatan niyo po ang inyong kalusugan dahil alam niyo naman na meron kayong hypertension. So, ingat po lagi sa inyong kalusugan and syempre ingat na rin po sa inyong work dyan sa Kuwait. So, muli po, ako po ay nagpapasalamat sa inyo Ma'am Julie Martinez ng Kuwait. Thank you po. So, iyon po yung mga manay ang pinaka-announcement ko sa inyo dahil
baka sa mga susunod na sa mga susunod na buwan ay hindi na talaga magpapadala ng pampasweldo kasi kahapon nag-message na sa akin si Ma'am Julie na last na daw po yung pinadala niya kahapon. So naibigay ko na po yung sweldo ni Ma'am Giselle Kaasi through GCash kanina lang po. Kasi kanina ko lang po kinuha yung pera. So na-transfer ko na po sa sa GCash niya. Sabi ni Ma'am Giselle Kaasi, ni Teacher Giselle pala, kahit daw hindi na po siya pasahurin, ay itutuloy niya pa rin yung pagtuturo kina Rian at doon sa kapatid ni Rian, kay Adrian. So maraming salamat din po Ma'am Giselle Kaasi sa patuloy niyo pong paggabay at pagturo kay Rian. Alam ko na medyo nakukulitan ka rin minsan kay Rian, pero siyempre bilang isang tutor, bilang isang nagtuturo, alam kong napakahaba ng iyong pasensya at ng iyong pangunawa. So maraming salamat po Ma'am Giselle Kaasi, mabuhay po kayo. So hanggang dito lang po mga manay, at muli ito po si Hill, at kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe ka na po at i-click mo na rin po yung notification bell icon para lagi ka pong updated. Muli, ito si Hill at ito ang Hillbal Channel ay nagsasabi na may pagpalain ng bawat isa sa ating pong may kapal at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Bigyan tayo ng mga pagpapala sa araw-araw at ingatan ng bawat isa sa atin. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Bye-bye!